God is good. All the, time. All the time. God is good. Palakpakan natin ang Panginoon. Si Nathaniel o Bartolome ay tinagurian ni Jesus. Ikaw ang tunay na Israelita at siya'y hindi magdaraya. Mga kaibigan, mula sa unang bahagi ng Ebanghelyo, pinakilala ni Philip si Jesus kay Nataniel. Natagpuan namin ang Panginoon, si Jesus na taga Nazareth, anak ni Jose, tinutukoy ni Moises na siyang Mesiyas. Alam mo ninyo, si Nataniel, very natural ang sagot. Bilang isang Israelita, siya'y marami pang ikangay reservation, lalo pat ang bias niya sa Nazareth, Ito'y isang maliit na lugar. Kaya ang tanong niya, may magmumulabang mabuti sa Nazareth? That was a very frank and very honest question kay Philip. Kaya sumagot si Felipe, halika, tingnan mo. At makikita natin kay Bartolome ang kanyang pagnanais makita ang katotohanan. He suspended his doubt. Naging totoo siya sa kanyang damdamin at isipan at siya'y lumapit at tiningnan. Kaya nang siya'y makita ni Jesus, ang sabi niya, masdan ninyo ang tunay na Israelita. Siya'y hindi magdaraya. He was so honest. He was so frank. A man without guile. Mga kaibigan, nagtanong si Felipe, Paano ninyo ko nakilala? Mga kaibigan, maganda ang sagot ni Jesus. Bago ka patawagin ni Felipe, nakita ni kita at ikay nasa ilalim ng puno ng igos. Ano ba yung relevance ng puno ng igos? Alam mo ninyo, ang puno ng igos it's a tree that means peace and prosperity. And most Israelites, they pray under the fig tree. At ayon din sa mga kasaysayan, si Buddha, he discerned under the fig tree. Si Muhammad, he prayed under the fig tree. Ang mga Israelites, they prayed under the fig tree because they believe that the fig tree is the tree of peace and prosperity. Kaya sabi ni Jesus, I saw you under the fig tree. Ito'y maaaring may kinalaman sa kanyang pagiging totoo at tunay na Israelita na hindi magdaraya. At bilang Israelita na naniniwala sa utos ni Moises, siya'y nagdarasal at siya'y nagninilay ng salita ng mga utos ni Moises sa ilalim ng puno ng igos. Kaya nga, mula dooy sinambit ng may katotohanan ni Felipe, Rabi, kayo po ang anak ng Diyos. Kayo ang hari ng Israel. Makita natin ang kanyang pagalakbay. Yung come and see becomes opportunity for him to discover who is Jesus. Siya ang anak ng Diyos, ang hari ng Israel. Mga kaibigan, mula sa ganitong pananaw at pagyakap ni Bartolome o Nataniel, tinanggap niya ang napakahalagang misyon na ang hari ng Israel ay kanyang ipahayag. Siya po ay napunta sa India noong mga unang mga dekada at dooy nagpahayag siya ng salita ng Diyos. At doon sa lugar ng Armenia, yung hari ng Armenia ay kanyang na-convert na waging na Kristiyano. But there is always a price. Si Bartolome ay was crucified and then beheaded at siya'y binalatan. That was the price of his being apostle. He died for the faith. He is the true Israelite at hindi siya magdaraya. Sana all, sana all, hindi lang Israelita ang hindi magdaraya. Sana lahat, lalo tayong mga Pilipino, dapat hindi magdaraya. Pag ikay bininyagang katoliko, kristyano, wag kang mandaya ipakita mong totoo kang Kristiyanong Pilipino. Na tayo magdiriwa ng 500 years of Christianity, we have to be authentic, true to our faith. Hindi na tayo magsasalita lang ng ako ay saradong katoliko, katolikong sarado, saradong sarado, wala nang bumukas sa iyo. Sa iyong pagiging sarado, wala kang nakita sa iyong pagiging sarado, wala kang naintindihan. At sa iyong pagiging sarado, wala ka nang naisabuhay na pananampalataya. Mga kaibigan, ang magdaraya ay mga saradong katoliko, isinara na ang pinto kay Jesus sa kanyang mga puso. Ang tunay na katolikong Pilipino ay hindi magdaraya. Sa mga panahon ng pandemya, magiging totoo siya sa kanyang pagiging binyagan, hindi siya magdadaya sa kanyang kapwa sapagat ang paniniwala niya kay Kristo ay magiging daan upang maging awa siya sa maraming tao. Ang tunay na katoliko ay hindi magdaraya. Pagdasal natin ang katotohanan ito ni San Bartolome, huwag tayong mandaya ay maging tapat at totoo sa ating pananampalataya. Amen.